DLTV Pasay Terminal. Wala pa yung bus na sasakyan ko. Bali manggagaling ng ng PTEX yung sasakyan kong bus. Ang bus number 1244 Tabaco. Nandun, nakita ko yung schedule So dito muna, note muna ng TV. Ayan, ganda ng palabas Si Charlie Sheen ng Frida. Ito yung mga pasahero. Ito yung mga pasahero dun sa iba. So, ayan, puno na ko. Hello, mga ka-express. Uwi ng Bicol. Natin ng homecoming ng alumni. Homecoming sa first time ko mag-attend. Siyempre magbablog na rin doon at mabibisita na rin yung mga kapatid ko. Ayan. Nandito kami ngayon mga ka-express sa Pagbilao, Quezon. Ito yung first stop namin. Ayan na, nagagatingan yung mga bus galing Maynila rin yan. Yung isa, biyaheng Legazpi. Ito naman biyaheng tayo. Yung sa amin, ang bus number namin is 1244. Ito naman, Iriga. Yan yung paparating. Galing biyaheng yan ay Iriga. Naga, Iriga. So, kakain muna. Nakasabay ko ngayon dito sa yung kaklase ko, si Mayet Rodriguez. Hindi ko na yun, hindi ko ginising kasi natutulog naya ako. So, maghahaponan po muna ako mga ka-express. Ang oras oras na ba? 11:25. So, maghahaponan muna and then balik ulit dun sa bus. Ito po yung Pagbilao. Ayan, nakalagay Pagbilao. Ayun, nakakita niyo yung McDo na yun. Signage ng McDo, Pagbilao. Kuhanan natin Ayan, Pagbilao po, Pagbilao, Quezon. So, susunod ay Atimona. Pero kakain muna ako rito. Hindi ko na inano si Mayet dahil natutulog pa. Di naman kagad siguro to aalis So, kain muna. Nang makakain. Dito rin yung ibang mga pasahero. Yung mga ibang mga dito pala talaga pinaka-stop over. Second stop over namin to dito sa dito sa Pamplona. First stop over namin sa Pagbilao. Ito pangalawa. Baka hindi na to ng Naga. Padre-diretso na. Tapos ang CR is may bayad. Yan, 10 pesos. 10 pesos yung CR. Para makapag-wiwi ka. So, wiwi muna tayo. So, ka-almusal ko lang, mga ka-express, dito sa Star Max. Yung CR nila, yung tubig nila sa CR, may amoy. Parang amoy ihi Pinanghilamos ko pa man din. Nagpunas na lang kagad ako ng panyo. Grabe. Tsaka yung foods, puros pampabata.
Puros mga ano, puros mga karne. May mga dumarating, oh. Tabako rin to, oh. 12.87. Siguro galing ano yan, galing Cubao. Ito yung sinakyan ko. 12.44. 12.89. 12K. Tapos ito, 12.87. So, sakay na ako ng ano, ng bus. Mga ka-express. At maya nasa parting Naga na kami. Baka hindi na kami noon mag-ano sa Naga. Akyat na ako sa bus. Good morning mga ka-express. Nandito kami ngayon sa may Starbucks restaurant dito sa Pamplona, Camarines Oro. Dito nakatira yung kapatid ko, yung ate ko. Hindi ko lang alam kung saan dito sa Pamplona. Anyway, mag-ano muna kami. Breakfast. Sa totoo lang, talagang ihina talaga ako dito. Kanina pa. Kaya iihi muna bago mag-almusal. Kapag relax muna. So, good morning mga ka-express. Nandito na ako sa Bikulan. Parte na to ng Bicol kasi itong Pamplona ay sakop na ng Camarines Sur. Ilang bayan na lang. Sunod nito ay San Fernando. Tapos Naga City na. Ayan. San Fernando, Milaor pa ata. Milaor. Hindi ko na sa ulado. Anyway, mag-almusal ko muna and para makapag-shoot out tayo dito ng topic dito sa lugar na ito. Ito is Starbucks restaurant. Kaya nakakita niyo. Ito yung gusto sinakyan ko. DLTV. This number is 1244. Kain muna. So, nandito tayo mga ka-express sa Naga City. Naga City na tayo mga ka-express. Ayan. Dito sa terminal. Saka malaking terminal na. Dito sa Naga City. Heart of Bicol, Latvia. Sakay na tayo mga ka-express sa bus para tayo mga iwanan ko lang ng vlog. So nandito tayo ngayon sa Naga Naga Terminal mga ka-express. Bali pangatlong stopover dito sa Naga. Ito ang pinakamalaking bus terminal dito sa Naga. So saglit lang to. Tinuhanan ko lang mga ka-express. Ito yung terminal lang dito sa Naga. So nandito na kayo mga ka-express sa parting Daraga. Ayan na yung Mount Mayon. Kitang-kita yung tuktok. Yes! Ang ganda! Walang bulada. So ang ganda mga ka-express. Ang ganda talaga ng Mount Mayon. No? Tsaka yung ano niya, sa pinakatuktok wala siyang corona. Ibig sabihin niyan, welcome ka. Welcome ka ni Mount Mayon. Ayan, pag may corona yan,
So, nandito na ako maka-express sa, sa tabako. Kani-kanina lang ako dumating, kami alas 10. Ito na pala. Ito na yung ako, kapatid ko yung sundo ko. Wait lang. Ayan. Mamaya na ako magbablog mga ka-express. At ito na yung yung kapatid ko, yung sundo ko. Ayan yung kapatid ko. Mabigat oh, mabigat yan. Grabing taba mo na no, ya. Hi!